sorry. Sorry, babe. Mapapinas man o dito sa abroad. Third wheel pa rin ako. Wow. So, pagkatapos ng vaccine natin na to, hindi na McDo i-crave natin. Tao na. Kabahan ka na. Zombie. Ba't ang sakit? Ba't ang sakit? Kumikirot ba, day? Third wheel lang din naman. But I don't leave my friends behind. So I miss my best friends. I wanna go home. No, gawid kami nawanti pagrampay jay. Right. Awid ako. Oh.